anything, guys. Wag lang pera. Charot. Pasok, mga suki. Hello, Shadow Bossa. Nawala ang signal. Thank you. Thank you, Langga. Nawala ang signal. Hello, guys. Hello. Nawala ang signal, guys. Nawala yung signal, guys. Thank you, Alicia, Brody, Erka, Buang World, Funny Vlog. Kanina pa ako nag-live. Salamat. Thank you. Yes. Si Wapol napagod, guys, kasi pumunta kami kanina sa park. He's doing the running. Hello, Isay. Hello, Samshi Family Vlog. Go, dance the yachts. Salamat. Thank you, guys. Yes, guys, kasi nawala yung signal. Hello, tita. Na-enjoy ba kayo, guys? Charot. Wala pa tong LS si Waffle, guys. Pamain, guys. Pamain sa amo ang itoy. Super lenes. Pamain, guys. Thank you, 7 million. Napagod. Hi, sis Cherry. Dumag vlog. Yes, sis. Hogas lang, sis. Beji lang muna kayo pag maghugas ng plato. Napagod, sis. Tingnan niya si Wapo, napagod. Napipilitan siya, sis. Hi, Mr. Cram Chris. Hi, Bonnie Chavez. Yes, Hogas is live. Bingalia, hello. Sino to? May kabalag shoutout. Sayo tayo, guys. Maminsan-minsan lang to, guys. Tingnan si Waffle, guys. Galit talaga siya, guys. Hindi ako magsasayaw, guys, kasi may nakaabang na bodyguard. Patay na sa bodyguard, guys. Mawala yung mga ayuda, guys. Try lang. Hello, Mega Belief. Shout out to my langga from Australia. Charot lang, guys. Hi, isa ay naputol, guys. Yung fake ko na Arius, guys. MJ Hong Kong. Hi, sis. Huwag kang tawang iyak. Marites. Hi, Win. Hoy, andito na si Wednesday. Mega love. Yes. Si Wednesday vlog, wala siya. Bakit kaya? Yes, Waffle CC. Bigyan ng ating moderator. Kaya nga, sis. Yes. Hello, 12 million in the world. 12 million from USA. Nakakain ako na sis, pagmamahal. Pagmamahal na hindi mahanap sa iba. Ay, nako. Salamat.
Pamilya Jole, kaninong ninja to? Yes, okay naman ako. Okay na. Alam nyo, yung ano guys, yung vaccine na Moderna guys, yung booster guys, ano siya, 1 day lang. Sana pagmamahal na hindi mahanap sa iba. Totoo yan, Mr. Cram. Pagmamahal talaga na hindi makikita sa iba. Or makikita mo kay Wapul. Napagod talaga to siya guys, kasi nag-walking kami doon sa Cherry Blossom guys. Hala guys, lungkot talaga siya guys. Okay ka lang, be? Okay ka lang, be? Okay ka kay ka, be? Nalungkot siya guys. Official vlog. Thank you, Sisi. Oo. Hindi talaga yung pagmamahal guys. Kasi iba naman yung mga pagmamahal natin from our parents, from our ka-BLS. Kaya, yung ibang pagmamahal na special guys, fresh from the farm, yun talaga yung pinaka-the best. Diba, Ginas? Tulog na talaga, sis. Thank you, sis. Getting better na talaga, sis. Getting better na talaga from, Moderna vaccine booster. Okay na, sis. Uminom na ako ng, sis, ng pain reliever at saka alalay ng mga hurim-hurim. Basta pagkain, sis, Okay ka lang, be? Okay ka lang, ikaw? Chismosang madaldal. Mega Milap shoutout, sis. Salamat sa harang-harang. Harang is life. Yes. Hello, sis. Jinchan. Hello, sis. Mega Milap shoutout. Jinchan channel. Hello, sisi. Konbanwa, minasang. Arigato gozaimasu. Itsumo arigato ne, minasang. Arigato. Yoroshiku onegaishimasu. Arigato, sis. May taga-Japan dito eh. Hi, Sol Abby. Thank you so much. Iharang na yan, sis. Pag walang harang, i-off mo na kasi useless. Sarot siya. Charot. Thank you. Seahawks of Creativity. Yes. Andito ang mga admin na mga mabait, magaganda, mga legit. Legit, basta talagang legit mga sis. Nahuli ako, pasensya na po. Asus Hamad. Sino to si Asus Hamad? Hi, sis. Thank you so much. Thank you sa 18 million people in the world. MJ in Hong Kong, hello. Namatay lang kape, guys. Kape is life. Where's my langga? Still here? Charot. Hello, baby. Hello, baby. Show, baby na. Ito. Wapol. Ito yung baby ko, sis. Kasi malaki na kasi Junjun. Siya naman palagi kong bet-bet. Ay, ikaw pala to, sis. Happy year, farmer. Hello, sis. May galang shoutout, sis. Hello. Good vibes madayo, sis. Harfay mo na ako ngayon. Walang bayad sa pagbag. Arigato gozaimasu. Anong cheka, sis? Walang cheka, sis. Gusto ko nga niya the way you talk. Yes, sis. Natural. Natural lang tayo, sis. Kasi pag fake, wala lang kadadulot sa buhay natin, sis, yung mga fake, sis. Kaya tingnan mo siya, Ito, pinaka-real. Sorry. Thank you, the Vart family from USA. Atlanta, USA. Where I tabian. Hi, sis. Ma'am, she cover. Ratatatat. Entro pala yan siya, sis. Entro. Nakamata. Hello, everyone. Thank you, sis. Wendell, ha. Anong ha ka dyan, lol? Hello, Wendell. Thank you so much. Skip ko muna yan. Galit ka, be? Huwag kang galit, oy. Alam mo. Teka, sis. Hello, sis. I'm back. Wednesday, kaya lang po ako host. Okay, sis. PM mga sukit. PM sa mga resebo. Sana maraming viewers nakamata. Arigato gozaimasu. Thank you, official vlog. Ganyan talaga, sis. Kung mabait, sis. At saka, char-charan to, sis. MJ in Hong Kong. Sis, kailan ka mag-live? Mag-LS, sis. Okay ka.
Na si Waffle, sis. Tigil talaga siya, sis. Sabi niya, ang ingay mo, mami. Bakit, be? Pambigas na to, be. Pambigas na to, be. Pambigas. Pang ano to siya, be. Andito na ako, host. Bengalia, tabian, haha. Pambigas na to, Waffle. Huwag kang epal-epal dyan. Thank you, sis. Kumain na ba? Huwag ka nang maano, Waffle, kasi 2 years na tayo nasasama. 2 years na tayo nasasama, ha? Pang diaper mo to. It's me, Elephant Vlog. Hi, sis. Megang bless shoutout, sis. Get well soon. Such family vlog. Bagong dikit. Sabi sa ganang kasama mo, host, ang ingay naman ito. Okay lang maingay, sis. Kaysa tahimik na charot. Pachar-char. Yes, Waffle is living. Ay, sis, oh. Kaya lang siya, sis. Ganyan siya, sis. Wala siyang pakialam sa mundo. Sige lang, sis, kasi biglaan pala, sis. Hindi na lang nag-gets yung sinabi ko. Kaya andun sila kay Happier Farmer. Okay lang yan, sis. That's life. Yes, sis. Thank you, sis. The Bard Family Vlogs. Thank you so much. Thank you, sis. Okay na ako, sis. Kasi uminom ako ng gamot, sis, ng Penrelever sa Moderna Buster, sis. Okay na talaga, sis. Dapat maging okay, sis. Kasi pag hindi tayo maging okay, sis, paano ng pamilya sa Pinas mo? So, hindi dapat magpa-char-char. Dapat maging strong ka. Ganon yun, kailang booster pa yan. Sis, ito yung favorite na coffee ko. Yes, sis. It's all about you, charot. Go lang ng go. Tama, sis. Mahirap mag-char-char dito sa abroad, sis. Kasi wala tayong kakampi. Yung kakampi lang natin, yung mga self natin. Ganon yun. Hindi to alak, sis. Uy, ginoo ko, sis. Kape yan, sis. Kape yan, sis. Thank you, 21 million. Georgia, rice is life. Yes, sis. Rice is life. Basta lagyan ng ulam ng konti. Tawa si Leia. Pagod na pagod siya, sis. Wens vlog. May galang shoutout. Hala, sis. Si Waffle. Hala, sis. Hala, sis. Coffee lock. Hi, Ate MJ. Hi, Tep. Magpalista ka na next week, te. Lista sa mga utang. Host, kanina nang pagpasok ko, 2 ka nang sumasalubong na harang. Salamat, sis. Pag sumalubong siya, sis, pag may pakatlong salubong, sis, ipain mo na, sis. Huwag mo siya patuloyin ng harang. Thank you, sis, sa paharang. Thank you. Tawa ka dyan, official vlog from Hong Kong. Pa-jacket naman, host. Okay, bigyan kita ng jacket from Philippines. Thank you, te. Ano din siya, sis? Tulog na siya. Ganyan yan siya. Pag, alam nyo, ito si Waffle, pag marinig niya yung boses ng mga sis, ano talaga yan siya, sis? Ginoo ko, sis. Nakinig talaga yan, sis. Tapos natutulog yan siya, sis. Pag wala yung boses ko, sis. Uy, ginoo ko, hindi yan siya natulog, sis. Parang ano yan siya. Kaya pag maingay ako, sis, natulog, baliktad, sis. Parang music, sis. Ganun talaga siguro pag amo. Yes, sis. Ganun yan, sis. Dapat ano tayo, sis, mag-chika-chika. Entry pa na yan siya, sis. Ask me anything, wag lang pera. Char! Thank you, sis. See you, supremacy. Bring Galia. May shout out. Sa mga ano dyan, mga work, mga beijing muna tayo. Unahin natin yung work natin. Baka matiklo tayo ng mga amo natin, day. Baka matiklo tayo. Saan na lang yung pera-pera natin, yung mga dollars na tunay. Thank you, sis. Admin, hili ka din sa dog. Yes, pingi pera, sis. Super, sis. Ano, pet lover ako. Masama din. Yes, sis. Lover talaga ako, sis. Welcome, sis. Welcome. Always naman yan, sis. Basta, pakisama lang tayo, sis. Talagyan na ako, hugasin ko. Okay, thank you. Ganyan talaga, sis. Pakisama lang tayo, sis. As small YouTuber. Pakisama, chika-chika. Ganun lang. Tapos, sa free time, mag-help. Ganun lang yon. Pag busy, mag-replay. Hindi naman walang pilitan, sis. Kasi ma-stress tayo, sis, sa mga ganyan-ganyan. Tingnan nyo yung iba, sis, mga ibang YouTuber, diba? Yung
Ang dami-dami nilang mga tas, ang dami-dami nilang mga charot sa mga GC na yan mga sis, diba? Chismo sa madaldal. Tapos, sooner or later, mag-ano sila, yes, magpa-schedule ka daw sis, sabi ni Love Lucy 87. Kasi mga sis, ma-stress tayo niyan sis. Kagaya yung, mostly sa mga friends ko sis, na mga, naging close ko na din, hindi to char-char ha, yung, ang dami ng matas-tas sis. Hi, Cheryl Dumal, big love shout out from Dubai in Davao City. Ganun yung mga sis. Kasi mga sis, yung iba mga sis, ang grabe nila mga marathon. Okay, sis. Okay na sis. Okay. Thank you, sis. PM na sa mga resibo, sis. Kasi mahirap talaga yung mga ganyan mga sis. Kasi sooner or later talaga sis, mapagod ka sis. Ganun yun mga sis. So dapat, huwag natin stressin yung mga live natin sa YouTube. Ginoo ko, die! Kasi yung mga bagong ako sis, yung mga kilala ko din, dami lang matas-tas din, dami lang views, die! Ginoo ko, die! Huy, ginoo ko, die! After months, nag-stop na sila, die! Napagod. Yung tawon. Napagod sila sis. Kasi ano ba, parang pressure na sila sis ba? Kasi may mga ano, ibang mga viewers naman, mga friends natin sis na walang char. Wala yung anak ko sis. Say hi to them baby. Say hi to them na. Oh, because I do live. Sige na. Hi. Hello everyone. You take shower na. Sige na. Hug me. Oh, you eat more. Oh, ganun talaga yun sila sis. Ginoo ko dahil sis. Ginoo ko kapait mo sis. Sayang mga effort din, diba? Walang magalit-galit pag ano, hindi tayo maka-support. Kaya sa bahay natin sis, hindi pwede yung mga ganun-ganun kasi ma-stress tayo sis. Di, yung mga pinaghirapan natin na stop. Kung hindi man lang mag-stop, ma-invalid activity, ganun ba? Sayang din, diba? So, enjoy lang natin. So, gagawin lang natin pag free na tayo, pag yung mga utang-utang natin, pag free na tayo, ganun lang. Oo sis, sweet talaga yan. Nasanay na yan sa akin. Ano din yan siya, ano din yan ni, pag galit-galit din talaga yan, pero sweet yung anak ko. Ganon yan sis. Kasi yung anak ko talaga sis, yung ano to cut the story short. Oh, tulog ka na dyan. Ano yan sis, yung pinalakip ko talaga yung anak ko na yung walang galit sa ibang tao. Kahit kaaway ko sa life ko or anything na yung may something sa life ko sis, pinalaki ko talaga yan siya sis na walang galit sa tao kasi madala nila yan sis paglaki nila sis, bawas confident nila sa ano nila, sa self nila, kaya hindi ko talaga yan siya inano, bad yan siya, ganun, hindi talaga sis. Ano talaga yan, with manners talaga yan sis. At least, ano yan siya, part sa kanilang upbringing ba, na, Bisaya ko sis, yung papa ko talaga sis is Waray, pure Waray si papa. Si mama ko sis is Bisaya from Davao. Ikaw sis, sinong Bisaya dyan sis? Thank you 21 people. Yes sis, I'm from Digos, Davao del Sur. Pwede ko sis nasabi yung Davao del Sur sis kasi hindi lang kilala sa Davao City na lang no. Pero 1 hour from ano si Bonito. Anong tama sis? Sino may tama? Hi sis from Korea, Kaupayan Vlog. Bigyan mo lang shoutout sis. 30 minutes na to sis. Hi Alyada from saan si Alyada? Si Taiwan din no? Thank you mga sis. Ganun na yung mga sis. Hi Isan, mag-video lang dyan. Yes, si Luna, hi. Yes sis, I know sis, ikaw yan. Thank you. PM na lang mga sis, hindi ako maka-check kasi main kasi yung gamit ko. Thank you so much. Salamat. Nakakaano yung natin mga sis, yung tawag nito ay. Oh, si Pink sis, pag-alyada. Kaupayan Vlogs, hello sis, magpalista ka na sis. Sunod sis. Mamaya pa talaga yung tulog ni Wapol talaga. Pag matulog yan siya, sis. Ay! Nakita! Ako'y nakita! Ang tulog talaga ni Wapol sis, yung totoo is mga 11 dito. Ngayon, char-char lang to sa kanya sis. Kasi tamad talaga to siya sis. Kain at tulong na talaga to siya sis.
Basta kasama ko to siya, sis. Tulong lang talaga to siya at saka kain. Pero yung totoo talagang ano, sis, yung tulong niya is 10 to 11. Ganito siya, sis. Pero kahit ano siya, sis, tamad, okay lang. Thank you, sis, TMJ. Wala kayong work, te. Pag BG lang kayo, te. Pag may work kayo, ha. Okay lang, okay ba kayo? Hello, Tara. Sino to si Tara? 10 minutes na lang, sis. Thumbs up. Huy, mga inutil siya ma-char. O, sis, char lang. Huy, tamsakan nyo ako, ay. Tinamsakan ko kayo, at tamsakin nyo din ako. Char lang, ha? Ay, panik. Salamat. Thank you so much sa Mabuhay World. Mabuhay ang Waray. Team Waray. Salamat. Hoy, huwag kayong ganda yan. Nag-hotpot sila, day. Sa lahat, dan, tamsak na, day. Salamat, tamsak. Tamsak, kalimbang, pulpak. Salamat, sese. Sa pink talaga ako. Hala, wait. May pink dito, pero okay lang yan. Vanishing TV, sino to? Hello, Sir Lods. Ano, may mo pa to, Sir Lods? Uy, pasensya na kayo ha, pag hindi ako makareply agad sa PM talaga ha, kasi rotation talaga yung ano ko, yung buhay ko sa bahay natin ba. Pero so far, na-replyan ko naman, at saka yung checking mamaya na after ano. Salamat, sis! Thank you so much, sis! For Lisay. Thank you. Kulang pa. Bakit kulang? 18 na daw kulang. Saan ang kulang? Saan ang 5? Charot. ay, sorry. Saan ang 5? Hello, Sir Ranijing TV. Yes, done na done. Okay. Thank you so much. Pwede kayong magdikita ng bongga-bongga kasi ano na lang. Hey, sis, Wens Vlog, sis. Yes. Hoy, tamsakan niyo ako, oy. Wala kayong mahiya. Sige na. Malapit na matapos. Hindi kayo magdikitan. Thank you so much. Thank you. Tamsak pang 80, pak na pak. Oy, arigato. Oh, thank you so much, sis. Ko pa yan. Salamat, sis. Basta pag busy kayo, sis, huwag kayong mag-char na chat dyan. Mag-BG lang kayo, ha? Okay lang, sis. Hi, Geta Lesson. Leo Vargas. Congratulations. Monetize channel ka na. Yay! Level up. Thank you. Sino nga sunod nito? Crystal Channel. Hi, sis. From Korea. Bigyan na shoutout. Thank you, sis. Thank you. John Kenneth Palabay. Collab naman tayo. Taga saan ka, Sir Kenneth Palabay? Hala, sir. Bawal mag-collab, sir. Mapatay ako sa sir, manager. Mapatay ako sa manager ko, sir. Yay! Sa Ishikawa, sa Ishikawa, sa Fukuoka. I'm from Fukuoka. Arigato. Thank you. Pansat Gaming, we will shut up. Ganun tayo mga sis. Oy, huwag tayong magbaya siya ng seryoso. Magseryoso lang tayo na. Depende sa pabati na channel ko, Kabatang TV. Okay, dikitan ng bonggang-bongga. Sige na, pak na pak, magdikitan kayo. Oy, may Japan tayo, Japan is live. So, ano nga tong channel to? Kabatang TV, bigyan na shoutout. I-open natin si Kabatang TV. Sis love. Thank you, sis. Kabatang TV. Agoy! Kabatang TV on the way sa bahay mo. Alicia di coming. Buong world, may shoutout. Crystal Channel in Korea. Thank you, sis. Thank you so much, sis.
Pwede nakitan dito. Yes! Pwede, sis! Pero konti lang yung wala sa grupo natin, sis. Kadalasan nasa ano natin eh. Ano? Kabatang TV. On the way sa iyong bahay. Thank you so much. Thank you. Uy, Salera. Bakit tawa-tawa dyan, sis? Yes. PMP sa resibo. Baka malugi ang negosyo. Bawat lang lugi-lugi, sis. Yeah, Crystal Channel and Korea. Bawat lang lugi-lugi. Ano, Leo Burgos, arigato. Kailan ka mag-LS? Magbalista ka na sa listahan ni Ginas at ni Son Abby. Walang lugi dito, sis. Lahat dito, ginansyado. Ginansyado ang mga tao dito, sis. Walang mga lugi-lugi ba yun? Kawawa ay malugi-lugi no, kung malugi. Ginoo ko, day. Buti pa si host. Mamaya ako last. Alam, si Gina sa last. Okay lang, no problem. Basta gising pa sila. Bawal lugi ba yun? Ginoo ko, day. Walang lugi-lugi, day. Kabatang TV. Sige na, madikitan-dikitan nyo yan siya. Taga-Japan yan, oh. Taga-Japan. Sige na, pasok na. Kabatang TV. Go. Sino gusto magdikit? Mag-ano lang kay Kabatang TV. Nasa ano siya, sis? Nasa salon. Ako na mag-answer. O, sige. No problem. Kabatang TV. Mag shoutout from Japan. Hoy, ano ba kayo? 21 na ang like ka. 24 kayo. Ano to, be? 21 viewers, tapos 24 lang. Saan yung saan yung apat na tamsak? Ay nako, day. Paluin ko talaga kayo, day. Try lang. Hala! Hoy, Ginas! Siyang nag-mini, Jud, oy. Salamat, sis. Mauna na, pamember, Jud. Hala, salamat, sis. Hala, sis. Bawal magsisayaw, sis. Andito si manager, sis. Baka hindi tayo, ng ayuda, sis. Salamat, Jess. Gina. Uy. Lagot ko din niya. Uy, salamat, ha. Bawal magsisayaw, sis. O, saan ng dalawang tamsak? Kasi 22, 25, 23. Saan ng tatlo? Saan ang tatlong dikit-dikit tamsak? Ay, Baal on the travel from Canada. May gawin shoutout. Hello, sis. May bago tayong visitor. Kaya dapat mag-ano tayo. Dato, Gina, sis. Oh, naamo siya apam, sis. Taga-Japan pa na yung apam. Hello, Sir Juni TV. Mga shoutout. Hoy, Sir Juni TV, andito na. Sayang, no, kasi short time lang kasi. Salamat kay Gina's channel na, salamat, day. Char, parang di kay Lala. Thank you so much. Bawal sa sayaw, sis, kasi andito si Manager Amo. Si Body from Medalist. Hi, sis. May gamala shoutout, sis. Host tumbling. Uy, naku, sis. Bawal tumbling, sis. Ginawa ko, baka hindi na ako pa YouTube-in, sis. Patay na tayo, sis. Si Wapo na mag-tumbling, ha. Thank you so much. 1 minute na lang. Thank you, Sir Juni TV. Thank you. Yes. Good vibes lang tayo, mga sis. Good vibes lang talaga. At saka give and take. Give and take sa lahat, mga sis. Hindi pwede chok-chak. Sabi ni Madam, chok-chak. Hindi pa lagi, chok-chak na lang, no. Kasi ba chok-chok tak, mabulunan tayo bayot. Masakit pag machok-chak tayo bayot. Dapat magbigay-bigay din tayo ng mga ayuda-ayuda dyan sa mga pawats-wats. Yes, sis, from Canada, from PMPM, sis, PMPM sa mga resibo. Dahil ka ba ng TV, mga in Hong Kong. Hindi pwede pa talagang magano. Halasin tayo!
Bye-bye, everyone. Thank you so much. I love you all. Thank you so much. Arigato. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, Sir Junita. Bye-bye. Ingat and stay motivated. God bless. Bye-bye.